Ano? 70 pesos. So yan po yung mga botelya no, na binebenta po dito, yung kagaya ng Aqua Plus. Boss, magkano isang piraso nito? So 200 pesos no. Ayan po yan no. 200 pesos po ang isang piraso no. No? Yan po yung tatak no, makita. Yan. So dito naman po ay may mga piyesa rin po ng mga motor no. Boss, magkano yung shock mo? Yung shock, magkano presyo niyan? 600 pare, 300. Ito. So ang ganda po no. Tapos meron din po ditong ano, yung mga upuan din po no. Yun po yung mga piyesa po ng motor. May mga housing din po, at mga upuan, mga shock na mabibili po nyo dito sa Burautan. Ito po yung area ni Mang Boy na laging natin napapanood kay Boss Lakay Adventure at kay Bornox TV no. Yan po yung mga kaibigan po natin vlogger no. So yan po yung mga panindang relo po dito na mga kinakaskas po dito sa Burautan. So, ito Razor. Magkano yan? So, ang presyo po dito ng Razor, no, 150 pesos, no? Ayan, no? Rechargeable to? Oh, yeah. Battery rechargeable. So, 150, no? So, naghahanap talaga tayo ng mga Razor na, ano, 150. Pwede na to. So, grabe po ang Alright, so good morning po. At nandito po tayo ngayon sa Carmen Planas, Burautan dito sa may Divisoria, Manila, no? So, tayo po ay mag-a-update po dito ng mga latagan ng kanilang mga paninda dito sa Burautan, Carmen Planas, no? So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore at mag-ikot dito sa Carmen Planas, Divisoria. Tara, let's go! Pwede sa motor to? Magkano? 70 pesos. Alright, so sa mga latagan po dito sa Carmen Planas, no, ay napakarami po. Kaya lang po tayo na hindi makapagsalita sa ibang area, gawa nga ng may music. Makaka-copyright po tayo, no? Kaya iniiwasan po natin yung may mga music po na nadadaanan po natin dito sa Carmen Planas. Kaya hindi po tayo makapagtanong ng mga presyuhan dito sa Carmen Planas, no? Nandito po kasi tayo ngayon sa Burautan.
So grabe po ang tao mga namimili dito sa Burautan Divisoria. So yan po yung mga botelya no, na binebenta po dito, yung kagaya ng Aqua Plus. Boss, magkano isang piraso nito? So 200 pesos no. Ayan po yan no. 200 pesos po ang isang piraso no. Sulit na sulit po talaga at napakaganda po ng kanilang mga items na binebenta dito no, tsaka sa mga bicycle parts. Ayan. Bicycle parts, talagang kung naghahanap po kayo dito no, marami po kayong mabibili at mapagpipilian no. Boss, thank you. So dito may mga appliance din po na gamit sa pang trabaho sa construction no. Yan po yung tatak no, makita. Yan. No, tsaka yung mga naghahanap ng may kakulangan sa mga bisikleta, may mga party na po dito na ayan, mga nakikita po natin dito sa Burautan no. So halos na dadaanan po natin dito ay may mga music, kaya iniiwasan po natin na makopyright tayo dito sa Burautan no. So mga gamit, mga tools sa pang-construction, pang-karpintero no, meron din po kayo mabibili dito, ayan no. Mga grinder. No? Napakarami pong latag dito sa Burautan, dito sa Divisoria. So dito naman po ay may mga piyesa rin po ng mga motor no. Boss, magkano yung shock mo? Yung shock, magkano presyo niyan? 600 pare, 300. So ang ganda po no. Tapos meron din po ditong ano, yung may mga upuan din po no. Yun po yung mga piyesa po ng motor. May mga housing din po, at mga upuan, mga shock na mabibili po nyo dito sa Burautan. No, so dagsa po at marami pong latag ngayon dito sa Burautan Divisoria no. Yung mga hanap po ninyo na mga piyesa ay makakabili po kayo rito. So dito ay marami kayo mapagpipilian mga panindang relo no sa Burautan, lalo na dito sa kay Mang Boy Kaskas no. Ito po yung area ni Mang Boy na lagi natin napapanood kay Boss Lakay Adventure at kay Bornox TV no. Yan po yung mga kaibigan po natin vlogger no. So yan po yung mga panindang relo po dito na mga kinakaskas po dito sa Burautan. So kaya hindi tayo makapag-update ng mga relo dito, gawa nga na may mga music at makaka-copyright po tayo no. So yan po yung mga nakalatag po dito ng mga relo. So shoutout sa iyo Bornox TV, Lakay Adventure. Nandito tayo ngayon sa Burautan. Hindi man tayo nagkita no, pero nakapag-update naman tayo sa ating mga kababayan dito sa Burautan Divisoria. So kagagaling lang natin sa Malabon Fish Market no, nakapag-update na po tayo at mamaya i-upload na natin para makita na rin ng mga viewers natin at yung mga sumusuporta po sa ating mga kababayan po natin sa Malabon Fish Market. So grabe pa rin po ang mga latagan dito no. Hindi po natin matanong yung mga presyuhan, gawa nga po na may mga music po dito na halos lahat at kaliwat kanan, parang piyesta po dito sa Burautan Divisoria no. So ang mga tumbler po dito ay nagkakahalaga po ng 200 pesos po ang isang piraso. Ayan o. Ito razor.
Magkano yan? So, ang presyo po dito ng Razor, no, 150 pesos, no? Ayan, no? Rechargeable to? Oh, yeah. Battery rechargeable. So, 150, no? So, naghahanap din talaga tayo ng mga Razor na, ano, no? 150, pwedeng-pwede na to. So, grabe po ang ating mga kababayan po dito na mga nag-iikot sa Burautan, no? So, may talagang mabibili kayo dito ng mga pyesa o yung mga baterya kagaya po niyan, tapos yung mga handle po, no? Handle grip na ginagamit po sa motor, no? Tapos meron po ditong dayway, yung mga baterya po ng ating mga motor. Kung lobat na ay meron din po kayo dito mabibili sa Burautan, Divisoria. Libre sa yan. May pop-up dock tayo. Nag-iiba-iba. Ano tatak nito, boss? Ah, ordinary ano. Pang Mio, no? Yan o, kung naghaan po kayo ng mga pyesa, no, sa motor ninyo ay may mabibili din po talaga kayo rito. So may mga cellphone din po dito mga nakalatag, no? Yung set ko po niyang binibenta ko 800. May kasama switch, dalawang relay. So sa mga gamit po natin sa cellphone, dito po ay may mabibili rin po kayo, no? So dito po sa Burautan, Divisoria, dito po ay marami po kayong mapagpipilian at mabibiling mga iba't ibang klaseng mga gamit, no? Kasi talaga dito ay bagsakan at talagang dinarayo rin ng ating mga kababayan. Biro nyo, anong oras na po ay alas 10 na, pero ang ating mga kababayan po dito ay talagang nag-iikot at naghahanap ng mga magagandang klase na gamit sa ating bahay, no? At kagamitan din po para sa pansarili. So hindi na po natin gaano maikot yung ibang area gawa ng ang daming talagang mga music na kaliwat kanan, no? So may mga padlock din po dito na gamit po sa mga bahay natin, gunting at sari-sari po talaga yung makikita mo dito mga paninda sa Burautan, no? Alright, so sa sitwasyon at sistema dito sa Burautan sa Carmen Planas, no? Grabe at dagsa ang ating mga kababayan na namimili. At ang mga latagan po talaga ay napakarami. So sa mga gustong maghanap ng mga piyesa ng motor, bisikleta o anumang mga tinitinda dito sa Burautan ay marami po kayong mabibili dito. So sa sitwasyon at sistema dito sa Burautan, no, grabe ang inyong mabibili dito, no. Mayroon po mga relo na gamit na pansarili, gamit sa mga pangkarpintero, bisikleta o motor man yan, ay marami po kayo mapagpipilian dito sa Burautan, no? So, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out po sa ating mga kababayan na dumayo po dito sa Carmen Planas, Burautan. At shout out po sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At shout out po kay Burnox TV, kay Lakay Adventure. Shout out sa inyong lahat. Sa mga vlogger po natin dito sa Burautan, shout out sa inyo. At ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-e-explore at mag-a-update po dito sa Carmen Planas. So hanggang dito lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Maraming salamat po. Bye bye na po.